kuya ay. Hello. Si Doday nagduag na sa mata sa bago, nagduduwa na papaya. Hindi mo kita. Hindi mo kita. Akala ko dito na bilhin. Hindi mo kita. Kala mo sino? Kala mo? Dito na bilhin eh. Eh, akala niya si Kuya Lola Bidin. Wala ko, hindi mo ko kita. Hiding up. Nag-hiding up. Nakabili na dyan po ang kalma na saya. Wala kang ito malapit sa dulo kina para makain ko. Nag-i-edit ako, pampanto. Tapos, alis na ang bus. Kala kayo kung pag-upload kayo o hindi. Nakakatulog na tayo. Sana hindi tayo lumagpas. Baka sobrang antok natin, makatulog tayo. Edit mo na pampanto. Aircon yung nasa Ma-export ko din. aircon yung nasakayan namin kaya medyo makakatulog tayo ng maganda. Ayun na, alis na.
Kain po tayo. Alanganin na lang ha. Kain po kain. Pick up noodle ba kayo? Noodle? Ha? Up noodle? Pwede lang. Ay mga kaparang Diyos sa lahat. Dito na kami sa ano? Ragay. Nasa Ragay na kami. Cup noodles. Nilalamig ng gusto. Alas 5 na, alas 5. Alas 5. Hmm? 6:30. Ang grabe, lakas ng ulan. Malakas yung ulan. Bagay. Nasa Camarines Sur na tayo. Nasa Bicol yun. Ano mo? Gagabi mag-gasol. Bili mo na. Then, Zura. Diba ko naman? Ayan po. Nasa ano na yun? Nasa Sikrupat na.
5:51. Oh. Sasipon pa tayo. Grabe yung ulan. Wala lang ulan dito. Hmm? Wala lang ulan. Kada pa yung ulan na yun. Ayan. 6:56. Nasa Naga na. Naga. Ayun. Sakit sa katawan. Hmm? Kaya tulog kanina? Oh, malayo pa yun. Oh, 2 oras pa ito bago magnabuha. Tama-tama lang yung ano natin dating. May jeep ng biyahe. Makikita mo na yung terminal sa Nabuha. Makikita mo na. Ano dati nakita mo? Alam mo yung 7-Eleven? Ay wag na. Para maano yung reaction mo. Di pa ikikwento yung Nabuha ngayon. Alright. Ako nasa baon na kami. 6:51 7:51 7:51 nasa baon. Ulam ba? Nabibilog na itong isang. Malamig ang sinin. Malapit ako na Nabuha. Yan po, nasa Nabuha na kami. 8:06. Punta na kami ng ng LCC Nabuha para sumakay ng jeep papunta sa amin. Simbahan ng Nabuha. Matandaan mo pa yung ano, yung sakayan papunta sa atin? Baka di mo matanda. Yung ba, tagal natin nawala eh. Mahirap ito mga kaparin dito. Kung makakalimutan ko yung lugar namin kasi halos 3 araw tayong nawala. Halos 3 araw tayong nawala. Saan na ba yun? Yung sakayan papunta sa atin. Ang dami na bago dito. Ang dami na bago na dito sa atin. Pag alis natin wala pa yan eh. Kakaiba talaga dito sa Pilipinas.
Sige. Nandito lang sa bahay. Mi, tara sa gatos mi. Kami po ay nalupog ako ay. Dito kami sa bahay. Nakarating na rin. Yun. Ha? Time check. 9:12. Tapos nag-times pag Bagal nung ano? Bagal nung jeep. Ay, nung bus. nag-times pati amin si Joe. Dito lang yung court. O para sa ni Hailey. Akin yung iPad. May mga naglalagay ng mga tindahan dyan, oh. Pipisto na. Hindi ako Magsisimula na yung basketball dito eh. Alright. Yung bagyuan ko na. Ano sa motor? Ang mga Ang kapatid ko. Alright. So kaya kihili na sa natin. Ito, inong ako. Yun, siyempre, maraming salamat kay God at okay yung ano. Okay yung biyahe namin. At napakabagal nung ano, nung bus. Tagal, dapat mga, kasi 6:30, umalis dun sa Cubao. Dapat mga alas 5 dito na kami. Tapos bagal talaga. Tapos nabibilog na sa lamig ng aircon. Dito sila. Magsug signal? Medyo. Oh. Alright. At simula na naman tayo ng vlog kasi nandito na tayo sa bahay. Pahinga muna, matulog. Tapos mamaya maligo. Mag-asikaso dyan sa tindahan. Kasi konti na lang yung ano nito. Yung pulong-pulong ko. Yung tindahan. Milk tea yan ng kapatid ko. Yun na lang laman. Sabos na. At nagamit pa namin yung iba nito. Yung binta. Energy na. Pera. Energy. Nagutom na. Almusal. Hello. Kamusta yung mas? Kamusta yung mas? Kamusta? Ate Hili, where Ate Hili? Where's Ate Hili? Dito na sila? Ha? Dito na sila? Sino? Wala. Wala pa. Ate Hili, saan na? Sa kayo. Tauan. Wow! Wow! Wala na iba. Kulay blue ulog. Kulay blue ulog. Uy, bakit naulog yung kulay blue? Naman ko sabi ko, sa akin na. Sabi na ama. Lahat sa akin na. Ano, kamusta naman yung misa ni Father? Ano sabi ni Father doon sa misa? Sama ko si Cedric. Ano sabi ni Father doon sa misa? Ano yung sinabi niya? Sama ko. Ilagay ako dito. Nino? Si Paddy. Si Paddy. Ano yung sinabi ni Paddy doon? Sabi ko. Amen. Ay, very good. Ay. Ilagay na yan dito yung... Nag-burn kami. Ayusin yung shoes. Ilagay na doon yung shoes. Aray ko. Ito si Alvin sabi na. Ate Hailey, bakit wala pa sa Ate Hailey? Punta na yan dito si Ate Hailey. Mamaya yan. Mamaya pa. Yes.
Kamusta yung ano? Ano sila, mama? Wala pa. Bro! Hindi mo na daw sila makaka-uwi. Yung Hindi ako anong sana sa chocolate syrup? Palit na ng damit nila. Kamuyay. Hello! Si Daday nagdaag na sa mata sa bagon, nagduduwa ng papaya. Sabo. Sabo. Hindi mo kita. Akala ko dito na bilhin. Hindi mo kita. Kala mo sino? Akala ko dito na bilhin eh. Eh, akala niya si Kulo Labidin. Ano ko, hindi mo ko kita. Hiding na. Nag-hiding. Ano, Joshi? Sabo. Hindi mo ko kita. Sabo. Inarga ka sa mata ni Ate Ami pag salong niya. Pero parang nagduduwa pa ya. Bakit? Ano yung sasami? Nakadaka. Oh. Galing yan eh. Wala, magluto tayo ng pag-ulam. Paano kayo mamaya? Wala na kayong pasok ngayon, di ba? Wala na kami pasok. Kukunin natin yung iPad. Oh, Sakit na eset. Totoyo! Daday, naduday. Naduday, ikaw. Bilis na, meron ikaw doon. Nakatuloy sa talaga ako. Wow! Daday! Ay, ganda! Wow! Wow! Hiling! May hilitin. Thank you. Buksan mo na. Wow! Ay, thank you daw! Open mo na. Thank you daw! Wow! Yay! Meron din si Daday! Makapti na dia. Kaya nagbabaka. Ako lang magbubukas. Sorry naman. Yay! Yes! Yan. Wow! Meron pa akong charge. Oh, nagkapa-charger! Bro. Hindi ka lang. Hili, close your eyes. Ito ba? Talikod ka, talikod. Talikod. Ate Hili, talikod ha? Talikod din. Huwag kang titingin. Talikod din. Wow! I-charge mo na, Joshi. Sa'yo yellow po. Tapos ay babutin pala natin ang lalagyan. Anong kulay? Blue? Blue ko kulay orange. Ay, orange! Charge lang muna natin. Charge. Si Joshi ang ano! Josh. I-charge mo na yan. Tapos may pwede na yung gagamitin ni Joshi. Sa'yo yan, ako. Ate Hili din. Ay, sorry. Huwag mo na ano, hey. Hindi nag-charge. Nag-charge. Ano? Si Ate Hili meron din. Para pair ka lang. Open your eyes. I-open mo din. Malaglag, ilagay mo malaglag. Open your eyes. Look up to the sky. Tapos. Mm. Wow! Mas maganda kay Dudoy. May Joshi kasi pang baby pa yung kay Joshi. Kay Ate Hili pang girl. Pwede maipalitin yung mouse ng iba? Bakit? Pa yung kulay ko. Ano masasabi mo? Thank you. Kay Wawa. Magpa-thank you ka kay Wawa. Wawa. Joshi, kay Wawa din mo. Oh, thank you ka rin kay Wawa. Galing ka dyan. Toy, Toy. Thank you ka kay Wawa. Thank you kay Wawa. Thank you! Ano po yan? Regalo nung
biyanan ko sa ano, mga apo niya. Ito yung anak ko, na naman anak ni Bayaw. Tapos yung asawa ko yung nag-aalaga. Ano masasabi mo sa regalo ni Wawa sa'yo? Thank you. Tapos, Tapos i-order din si Dodoy ng ganyan, tsaka case. tapos, Ganito oh. Ganyan o orange? Ay, pang-grown up na kasi. Wow! Satisfying. bang! Titanic. Oh, charge mo muna. Ba't yan? Charge mo. May charger ka. Sabi naman. Ano ko? Hi! Success! Success! Ba't hindi yung bukas? Ganito ba? Gonna be golden. Oh, I'm done hiding now. Bibili. Shining like a butterfly. Oh, wow. I-charge mo na yung kay Joshi. Be so lucky. Oh, satisfying. Ano baon mo? Ano binaon mo? Ang tagal, oy. Saan yung color ko na food? Ingatan mo kasi pinag-ipunan niya ni Wawa mo. Kasi sa iPad na. Oh, mamaya na. Charge mo na. Charge. Tingnan mo nga, Hili. Ay, kay Ate Hili, hindi lupat. Bakit kay Joshi lupat? Ano pa? Pa-connect nga. Mobile Legends. Gusto ko yung... I-try mo nga yung ano. Bibili din tayo Joshi ng ganyan. Dahan-dahan lang yung ano, yung touch. Bini-bini, baba na baba. Sa camera! Bonding. Yan guys. Tama, kanina maganda ka. Jeez. Kanina ba yan? Uy, may sukli pa tayo guys. Oy, arap sa nakatukol ako. Lota. Ay ako, 25. Joven! Migbakal kayo si Joven! Saka si Jensay. Bakal na. Hi guys. Hi, guys. Welcome to my guys. Bakal na ka po! Tayong tunay si Malapit. Alam mo ni Pambuba. Type ano ko sa Jensay? Oh. Ginigibo pa sana ka ni mama mo kaya nabisa. Sos! Yan, gayon! Gayon! Gano, nakapunta. Puno kami ano sa kugit. Guys, mag-isod silang kamo. Rayo kaya. Arati ba? Letter C.